Ayan, kumpol-kumpol po yung mga tao, kumpol-kumpol, at yung iba naman, kopol-kopol, at pagkaraan ng ilang buwan, bokol-bokol. Hello, welcome back mga kachapsoy to my YouTube channel, Maestro Waray. At nandito po tayo ngayon, nagbabalik po tayo ngayon dito sa Lawang, Northern Samar, sa bayan po ng Lawang, para po sa food fair po na nagaganap po dito sa ngayon. At ayan, nandito po tayo ngayon, oh, nandyan, oh, may mga binibenta po ditong mga alahas, mga fancy po at iba pong mga bracelets. Laos lang tayo. Ano tayo, wag tayong ano diyan. Wag tayong magpaakit diyan. Ayan, no, ang dami pong mga tao dito nagpipiknik. Nagpipiknik po yung mga tao dito kahit walang pagkain. Ayan mga kachapsoy, hindi po magkamayaw ang mga tao dito at sobra po silang nasisiyahan sa kanilang mga nakikita. At wala pong pagsidla na ang kasiyahan ng mga tao, lalo na po ng mga mumunting mga bata na nandito ngayon nakikisaya sa food fair ng Lawang Northern Samar. Ayan, shoutout po sa inyo. Walang pumapansin sa akin. Hindi pa tayo sikat eh. Mag-ano kaya ako dito? Mag-bold star. Gawin ko kaya yan. Mag-bold star kaya ako dito, baka may pumansin na sa akin. Loko. Tara mga kachapsoy, makigulo na tayo dito sa mga tao. Ayan mga kachapsoy, oh, medyo kaunti ngayon yung tao dahil medyo maambon. Pero hindi pa rin nagpapaawat yung mga yung mga nag-iinuman dito. Tagayan nyo naman ako, hoy. Kulangan yung tao. Alam pa para mga kailan kong vlog na wakay. Oy. Hey, hi. Baka may gusto kayo. Sold out? Baka may gusto kayong i-shout out. Sold out na sila dito, oh. Wala. Sold out na kami. Sige, invite nyo yung mga bisita, yung mga Tagalawang. Bisita kami sa hapon. Siyempre, balik kami kihapon. Opo. Hello. Shout out. Kunay. Polo kay Rita. Ayan, Antipolo, ayan. Shout out. Opo. Okay, thank you ate. Opo. Ano raw? Bye-bye. Hello, shout out. Baka may gusto kayong i-shout out dyan. Hello, kachapsoy. Hoy. Omeng. Mga kachapsoy, may mga taga magsaysay dito, taga doon sa amin yan. Mga tumakas lang yan. Pinatutulog na yan ng mga magulang. Tumakas lang dito sa papunta sa bayan. Ayan, shoutout. Oh, ang daming tao. May mga tao pa rin. Kahit medyo maambon ngayon mga kachapsoy. Ayan, tara punta tayo dito sa dito sa kabilang banda. Hindi ko to napunta ng unang gabi. Ayan, madami pa rin dito, may mga stall pa rin dito ng Ayan mga kachapsoy, thank you so much po sa local government unit ng Lawang Northern Samar sa pagsusulong po ng mga ganitong mga attractions sa Lawang, lalo na po ngayong darating na fiesta dahil isa po ito sa nagpapaganda at lalong nagpapatibay ng relasyon at magandang imahe ng Lawang. Hi! Shout out! Wow! Shout out ate! Baka may gusto kang i-shout out sa mga Shout out, may governor, shout out. Baka may gusto kayong i-shout out ng mga kakilala niyo sa Maynila. Ayan.
Grabe oh. Tara mga kachapsoy, balik tayo dito sa sa kadiliman. Nasa kadiliman daw yung kaligayahan. Mantakin mo, nagpipiriknik yung mga tao dito kahit walang pagkain. Yay. Tsaka banding moment na ito ng mga mga pamilya yung mga nandito eh. Ayan mga kachapsoy oh, ang daming tao. Ayan, kumpul-kumpul po yung mga tao, kumpul-kumpul, at yung iba naman, kopol-kopol, at pagkaraan ng ilang buwan, bokol-bokol. Hi! May nahanap po kami dito. Maya! Baka may gusto kang shoutout dyan. Saan na lang, kadir nakaklaro. Ayan, shoutout mo yung mga... Uy, ito to sa Eastern Samar ngayon mga ka-orup day. Shoutout kay Kuanin eh. Naka-live ka? Diri, nga, video line eh, sige. Shout out sa mga taga Juan. Tadi na si Mara mo. Tubig. Din. Sa mga taga Katubig. Ayan, so, Mga imong mga followers, taga Manila. Shout out sa inyo dyan. ito mga relatives mo dito sa Kuan. Din. Ito yung kinadto mo sa Kalbayog. Kabugtuan mo sa Manila. Ay mawanin mo ko shout out sa mga kapatid ko at mga sister. Pinsan. Ayan. Shoutout sa mga kamag-anaka ni Ma'am Jimna, Sinadhan, ayon. Oo. Ayan mga kachapsoy, siya po si Ma'am Jimna Sinadhan. Teacher po siya ng Binatiglan Elementary School. Katrabaho ko po siya at napakabait po niyan. Ayan, shoutout sa iyo again, Ma'am Jimna Sinadhan. At ayan, nandito na tayo ngayon sa sa gitna ng plaza. Andito yung mga kopol-kopol. Ayan. Yay. Yung iba magaganda. Yung iba nagpapaganda. Ayan oh. Yung iba mababait. Yung iba naman mababait yung katabi. Ayan mga kachapsoy, shoutout po sa lahat naman nandito ngayon, nagtatambay po sa plaza at umiiwas po doon sa maliwanag na bahagi ng plaza. Ayan. Choice nyo yan mga kachapsoy, importante nag-enjoy po kayo at good luck. Be safe and paisnakin nyo naman ako. Ayan, shoutout po sa lahat ng ating mga supporters, followers, and subscribers ng ating YouTube and Facebook page na Maestro Waray. Ayan, kanina kumain po kami at hindi na po natin nakuhanan ng video dahil mahihayin po yung aking mga kasama. Nandito po, shoutout po kay Mr. and Mrs. Engineer Cesar Ian Lozano and Melissa Lozano. Ayan, sila po yung nag-sponsor ng dinner natin kanina. Ayan mga kachapso.